For today's video mga ka-DIY, so ayan, meron tayong i-unbox. First, sponsored video natin from Banggood. Yeah! Basta yun, Banggood. Para rin siyang Shopee or Lazada kung familiar kayo. Bali, online shop din siya, pero direct from China yung mga items. Para siyang si AliExpress. So, si Banggood, matagal ko na rin siyang kilala kasi bumibili rin ako ng cellphone doon sa Banggood. So, ito, in-approach nila ako via email, tapos sabi nila, magpapadala sila ng, yun nga, sponsored item, tapos for review natin mga ka-DIY. Tapos titingnan natin kung maganda ba, kung pwede ko ba siyang recommend sa inyo, or sulit ba kung bibili kayo nitong product na to. So, tingnan natin mga ka-DIY ha. Yes, sikat. Yes, sikat daw. May nagko-comment na naman sa likod mga ka-DIY. Si Mrs. DIY na naman, umaariba. Natakpan ko yung address ko mga ka-DIY ha. Baka kasi may magpadala sa bahay eh. Nakakaya naman. Yung mga pinapakilala ko kung sino-sinong supplier. Baka naman. O, ayan. Hop. Uy, ano ba to? Ayun, ito. Yon, mga ka-DIY, solar LED light. Product manual. Aba, may manual pa. Yan, meron naman siyang ano ba yung included sa package? So, included sa package is solar LED light, solar panel, remote control, wire, tapos screws para siguro sa mounting ng panel natin tsaka ng ilaw. Ayan, ito yung para sa ilaw siguro to, yung bracket, ayan. Manual. Yung link pala ilalagay ko sa video description mga ka-DIY, tapos andun na rin yung price niya mga ka-DIY, check nyo lang sa baba ng video natin, andun yung link ilalagay ko dito. Ayan. Tingnan ko muna yung laman, mamaya na yung manual. Oh, may putol na styro. Mukhang cheap lang yung pagkakalagay pero tingnan natin. Ayan. Ito yung ilaw niya. Alam ko, may IP rating to eh. IP65 ata o IP67. So, waterproof. Kahit ilagay lang natin to sa labas, walang problema kasi waterproof siya. Ay, mukhang maganda yung build mga ka-DIY. Yung ano pala, nag-glare kasi yung ilaw namin nandito. Pero, pagbigyan nyo na ako. Yan. Build-wise, mga ka-DIY, solid. Hindi siya mukhang mumurahin. Hindi siya mukhang 300. Oh, solid. Matigas. Yan. Pero hindi siya bakal. Plastic na matigas. Tapos waterproof. So, ayan. Ito yung solar light. Tapos ito yung connector niya. Ayan. Alam ko waterproof connector din to eh. Yan. Tabi muna natin mga ka-DIY yung ilaw. Ito yung remote. Ayan o, on off, automatic. Automatic, alam ko pag naggabi automatic mabubuhay na siya. Tapos ito, 3 hours siyang buhay, 5 hours na buhay, 8 hours. Ito ata yung automatic na pag naggabi. Basta tingnan ko na lang sa manual mamaya. Ayan, tapos ayan. Ano ba to? Hindi ko rin alam eh. Mamaya malalaman natin mga ka-DIY. May battery? Wala. Dalawang AAA na battery mga ka-DIY. Ito na yung mga tornilyo para sa mounting na to. Tapos natunaw yung styro. Hindi ko alam kung paano shipping ba ginawa kung saan nila pinadala to. Ninja Van yung nagdala eh. Ayan, yung panel niya, medyo may pagka-chip yung frame. Medyo lang naman. Ayan. Ilang watts kaya to?
Ayan. Tapos, ito yung connector niya. Waterproof nga. Ayan, oh. Yung connector para sa solar panel. So, ayun. Ito, bracket. Oh, para sa solar panel nga tong bracket na to. So, mga ka-DIY, sa package, ang makikita natin ay ito, solar panel natin. Tapos yung bracket ni solar panel, ayun, oh, dito ata to. Yan, para pag ikakabit natin sa pader or kung saan man imamount natin siya. So, ayan. Tapos ito yung ilaw. I-connect natin. Ito yung mounting ng ilaw. May screw yan, bubutasan nyo lang sa pader. Tapos ikakapit nyo ganyan. Or kung paanong setting. Alam ko pa ganyan eh. Kasi usually lalagay mo siya sa mataas eh. Tapos nakayupo na ganyan. Parang spotlight. Ayan. Yan lang. Tapos mga tornilyo. So, mamaya, i-set up na natin mga ka-DIY. Then, tingnan natin kung magcha-charge at kung malakas ba yung ilaw. Okay? So, ayan mga ka-DIY. Nilagyan ko na pala to ng battery. Ayan, dalawang AAA na battery. Explain lang natin yung mga function. Yan. So, ito yung solar panel. Tapos, kinabit ko na yung ilaw. Oy, wait, off. Yan, kinabit na yung ito. Off nga. Kinabit natin. Ayan. Yung una, ito, on-off. So, pag ito, may receiver yan dito mga ka-DIY. So, on-off. Diba? Auto on-off lang. Yan, ito. Tapos, kapag kinilik nyo naman yung auto, ito, yung automatic kapag may liwanag or may araw na, mamamatay siya. Tapos, kapag gabi, mabubuhay na siya automatic. So, example natin, yung ilaw ko, yan yung araw natin. So, kapag in-auto natin yan, yan. Kita nyo, diba? Pag may liwanag, namamatay siya. Pero kapag binaligtad ko yung panel, mabubuhay siya. O, diba? Pag may liwanag, mamamatay. Pag binaligtad yung panel, kunwari gabi na, mabubuhay siya. Auto. Yan yung auto. Ito. Yan. Yan. Tapos, ito naman mga ka-DIY, itong dalawa, pwede nyong i-adjust yung brightness niya. Ito, pahina. Ito, palakas. Tapos, ito naman, 3 hours, 5 hours, tsaka 8 hours. Pag pinindot nyo yan, 5 hours siyang mabubuhay or 3 hours siyang buhay. Tapos, ito, 8 hours naman siyang buhay. Patayin ko muna mga ka-DIY ha. Tapos, ito naman, kapag ito naman yung pinindot nyo, ang ano niyan, semi-brightness. So, pag binuhay natin yan, tapos pinindot natin to, yung liwanag niyan, magiging kalahati lang, o, diba? Half lang. Semi-brightness. Ito yan, yung semi-brightness. Yan. Tapos, off ulit. So, mga ka-DIY, bukas, i-set up ko to. Tapos, ipakita ko sa inyo yung nakakabit na siya. Okay? Mga ka-DIY, yan yung solar panel ng outdoor light natin. So, ayan. So, mula umaga, nandiyan na yan. So, charging na yung outdoor light natin. So, ito yan. Connected dito. Ayan. Charging siya mga ka-DIY. So, mamaya, testingin natin kung gaano kaliwanag. Tsaka kung gaano katagal siya maglalast yung battery niya gamit yung solar. So, ayan. Testingin natin mamaya mga ka-DIY. So, mga ka-DIY, gabi na. Buhayin natin ang ating outdoor light. Yan. So, yan siya mga ka-DIY. Ganyan siya kalakas. So, ayan na yung intensity niya. Ayan na, makikita nyo yung liwanag niya. Yan. Yung solar panel niya pala nasa 5 watts lang kasi maliit lang. Tapos yung battery niya 2,000 mAh naman yung nakalagay sa manual niya na built-in battery. So, sakto lang yung solar panel para dun sa battery na yun. So, ang itetest na lang natin ngayon, gaano katagal ang itatagal nung maghapon na charging, gaano katagal siya magiging buhay ngayong gabi mga ka-DIY. Yan, yun yung liwanag niya. Sakto lang to pag maliliit na area. Tanggalin natin mga ka-DIY. Ayan o. So, ayan, madilim. Ayan yung may ilaw. Solars. Ito yan, dito galing o. Tanggalin ko ulit. Madilim. Ayan. Abot naman siya dun sa corridor namin.
mga ka-DIY. So, ayan yung floodlight natin. Solar outdoor light, kinabit ko dyan sa kisame. Ayan, ito yung liwanag niya. Malakas naman mga ka-DIY. Oh, ayan oh. Ayan yung iniilawan niya mga ka-DIY. Malakas na rin kasi ang taas niya no mga ka-DIY. Oh. Yan lang yung source ng ilaw natin dito mga ka-DIY. So mga ka-DIY, bale, na-test na natin yung kung gaano katagal siya buhay. So okay naman, nakasurvive siya magdamag buhay. Kasi yung video kanina, 9 AM na yun, may liwanag pa siyang konti, di ba? Pero kasi tinanggal ko yung solar nun kaya hindi namatay. Pero sa normal na setup, alas 6 pa lang or basta may liwanag, mamamatay na yun. So hindi pa fully lobat yung battery. May karga pa siya, tapos magcha-charge na siya ulit. So, pasado siya doon. Ngayon naman, IP65 rating. So, kapag umulan, dapat okay pa rin siya or hindi siya masisira. So, try natin. Kunin ko lang yung remote, mga ka-DIY. Itetest natin yung waterproofing niya. Ganyan yung setup niya kasi ito yung nakakabit sa pader. So, ganyan ko siya hawakan. Tapos, walang ulan. So, gagawa tayo ng artificial na ulan. Ang itetest natin, ito, kung pag nabasa, dapat magcha-charge pa rin siya. Kasi ngayon, charging siya eh. Tapos, habang umiilaw pa din siya, ayan. Itest natin mga ka-DIY ha, paulanan natin. Ayan na, wala kasi yung ulan. Woo! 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 Oy, mga ka-DIY, buhay pa rin siya oh. Direct na ulan na yan ha. Sa typical na setup, pati yung connection, ayan mga ka-DIY, babasahin natin. Para sigurado. Ayan, okay siya. Pati yung connection natin, ayan basak na yan. So, pasado yung IP65 rating niya mga ka-DIY, waterproof nga talaga siya. Ayan legit. So, overall, ang masasabi ko sa solar outdoor light natin na to is good naman siya. Kumbaga, sa presyo niya, medyo mahal ng konti kumpara sa iba na available sa market. Pero sa design wise, maganda. Solid yung hard plastic niya. Yung iba kasi gawa sa may glass. So, posibleng mabasag sa shipping. Ito, kahit ibalasuba siguro ito, wag lang yung panel, syempre. Posibleng mabasag yun. Pero yung mismong ilaw, hindi mababasag kasi solid yung build niya. Kumpara dun sa iba na mas mura na siguro 1,000. Ito kasi nasa 1,300. 1,200 to 1,300. So, kung may discount coupon ka, mas mapapamura sa Banggood. Ilagay ko yung link ha sa video description mga ka-DIY. I-check nyo na lang kung saan to mabibili. So, overall, pasado siya sa akin. Sa longevity niya, sa liwanag niya, sa battery niya, sa IP rating niya, pasado mga ka-DIY. Yung luminosity niya or yung liwanag niya, sakto lang. Kasi maliit lang naman ito eh. Maliit lang din yung solar panel. Sakto lang. Yung battery niya, 2,000 mAh. Sakto lang para sa kanya. Huwag na kayong mag-expect ng super bright. Kasi, hanggang dun lang yung capacity ng liwanag na tsaka ng solar panel at battery niya. Pero overall, ayan, pasado siya. Ayan, ang lakas ng ulan mga ka-DIY. So, pasado yung IP65 rating. So, okay. So, yun lang mga ka-DIY. Don't forget nga pala to like, share, and subscribe to our YouTube channel kung nag-i-enjoy kayo sa mga content natin. And then, ulitin ko, Banggood, salamat sa pag-sponsor sa video na to at saka pagpapadala nyo ng product for review. So, honest review naman tayo mga ka-DIY ha. Sinabi ko naman yung mga hindi masyadong maganda sa kanya at saka ano yung magandang features niya. So, ayun. Solid naman mga ka-DIY. Salamat!